Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Matalom. Okay, magandang guys. Morning update sa Eco Dream House. Okay guys, mga ikuan sa likod ng portion mga guys, yung bintana guys. Siya mo na lagi. Labad ka? Pila na. Pila na. Uno. 5. Upat? Ay, upat. Mada? Okay. Dapa ma. Umar na siya uban na siya natin mili. Ilang may pulis na ba? Pila mo naman. Ha? Ano sa likod ng portion.